Hindi mo ganyan ta. Kaya tara mo sa Hindi niya lang. Pila rin tapos na niya. Si BP. Okay. Nakainitan na, uy. Ma. Dahil liko sa labangon ba, di ba? Diri mo sa niliko. Kaya na sa gawa bro. Sa paso bro. The best kayo. Nasi ka atos pasil? Wala na ato. Wa ang mga ulo dito mga pulis. Ano na ko kasi rin na dito sa sa mga ano. Taon naman ilang kuan man. Bawal man yun. Bawal mo eh. Basta lang yung tungtong kuan god. Wala pa?